Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakasritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigatyo amin nga sangapada papagayam. Mandipo dito in Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio. Amasaragan di Barangay 31, Talingaan, Sigilo, Butwes, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kadadto iti bagayam nyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz kumapkablawag iti rin bagabigat na yung bagal daw ng bang oras kada kayamin sa paday. Okay, sagudayin nga ti surat ti bagasalitaan ni bagayam tayo nga Alma nga napoluan iti agkaribal. Kananad to'y sandali. Dear Manong Nemi, nakaminsuutak Manong Nemi kabayatan nga grup-grup-watak. Nadlaw met Manong Nemi ninanang nuapay nga nakamisuutak. Kaaldawan ti kalaysa, ti kasinsin mo, isupay mo't iti panagmisuot mo. Apay, anat ti saksakitin o yan tinakam mo ha, Alma. Ha? Gabuta umununa nga kasar. Nikasin mo nga merle, kahit naud-udi ka, iso nga nakamisuot ka. Ano, kamisuot mo ka dito, sakahan nga si Katiya, maid of honor, nga inala, tikasinsin mo. Ay, none of the above, nanang. Kadagiti bagkapagpilyan, awan sadyay. Nangarti kamisuot mo ita. Kapata, saan nga napintas na watak? Napintas ko maano si Kati Abay, si Kati Maid of Honor. Ora secondary owner ko ma, ano secondary sponsor ko na kuma. Naduma, awang ka ba saan na ka pa inala? Kasla rin dito kasinsing ko. Manipo dito nanubyo nan ni Wilfred. Deta, kasla saan na amunin ti tao. Inagbasbasa kampay lang ti high school. Ora ti college. Nagyay. No, ada problema na iti kwarta. Siyak ti dawatan na. Nakasingsingad kanya. Nagpagpakaasi. Hindi kita namamunan ni Wilfred. Hindi kita nunubyonan. Kasalasaan ng amamun kasinsin na. Gabo iti tayo so nakamisuot ka. Nanang, wano saan kat gabo ta. Saan nga si ka, ta inaram ni Wilfred? Ha? Saan nga si ka, ta inayat ni Wilfred? No di ka ni Merling, kasinsin mo, kasta? Inako na. Ala, kating ka na kita. Sumarunong ka tumatan ka dito. Duwa ka kabsat mo. Ija ito latan reception ati. Papanamit nartiran tami kat umay makipangan, makidaya.
Ipsi ka, alagat ingat tumadang, imatangan iti seremonya, iti kalaysat, kasinsin mo, ken ni Wilfred, nga item tinalimid. Nanang matalada, makabagbagada. Huwag sa serbi ng ibagbaga. Ay, kasla, jak, ano gutem, nga nagbaling nga karebal mo, jak, kasinsin mo. Nagayat ka mat kini Wilfred, nga masa nga sikat kinayat na, gabuta ni Merlit kinayat na. Alaman langin, tapos sumarteng kayon. Gusto ti ko na ni Nanang Manong. When, inagbasbasa kang belang ti college, kaniya Merly, nga kasinsing ko. Ado na kiti banag manon naming nga pagkarebalan mi. When, di ka mo no apay. Kahit ko na dyan ako nanakit. Oras siya kahit ko nga. Abig tutulad ka. Muta. No magusto man kat magusto ko ko na ka. Ganokan di baganat. Karas ko ni Wilfred. Ay etek ni Wilfred. Di mo ko na yung kapati siya ka. Ibat patag mo na Wilfred. Katnuwon ko na. Abi nga takasin. Gusto ita. No ito magusto mo. Kaya anak ko mga rod, kat napintas met. No magusto ako met. No ada sa mga magustuhan, jak man magustuhan ha. Dagpat padatagam ti taste. Kas lang kumarwatan. No magustuhan, tikas diyang style, magusto ako met. Kaya naman tilangam kinkalangak. Halos agpadpadata. Kung adalang aksingin ta. Buwan manong nemi ado edi ti bangibaga nga kasingin kami ti kasinsin ko. Ngayon sa amet, di mo. Tagtintinulad ka mga taa. Yung saan nga siya tumultulad. Dati mo ta nakastuti po ko. Dati mo ta nakastuti style ko nga agbado Dati mo nakastuti kay-kayat ko, galad ko, nabitas. Diyan mo ka na kami no sa sino, tagtultulad ka na kami. Naging ka manong naming nga talaga ngagpadpada kaming agayat kini Wilfred. Tinakasaksakit manong naming niya Merly nga kasinsin ko manong name ti pinasyar na. Tinawagan nakpaya ti loko. Uy, kasi, friend, abay. Sa nga ilik ni Wilfred. Anya? True? Mamati ako. Niso. Gramamit lang ta. Kasaritam to. Pinasaritak ngagpeso manong name kit adda ngagpeso. Dandanig lang ko na, Wilfred, apay nga ni Merly, apay nga sag na siya. Binay ako na. Binayaglaing manong nami ngumapapalak kadakwada, nagsipod ta, nga sweet manong nami dakiti dua. Kasla dala iran-ran ta. Nga manong nami, nga nakapagturpos kami ni ti college, agpadpada kami manong nami, agsapsapulin ti trabaho. Kaya kunada na waray no at graduar ka no awan ti gasat mo nga sumrek ka iti pangopisina no kumpanya. Nagpadbada kam kiti ama nung name nga nakaala iti pwestumi iti kabarbaro nga mall iti lugar mi. Sabi tultuladan na. Ha? Kung nakanyak manong name ni Merly. Ano tultuladan? Diba? Planok nagnegosyo? Kadapi nga si kakit negosyo ka. Hanyamat din. Awan ti umawat kanya nga trabaho at naging pag-applyak awan dapat nga tawagan. Katuri mat siya. Ape tultuladan kakarot nga awan ti pagtrabahuan na. Kasi ibagak nga putapak ti negosyo kat uri siya ko naman. Adayo pa nga planom dahil plano ko. Tiga na kita talaga, agtutulad ka. Saan nagagtutulad? Kasi nairan-ran na lang. Nganoan niya, ti magusto ba? Magusto akmat. Nairan-ran na lang. Hangabali. Siyakmat iti ipatpatik ni Wilfred. Ket on na kami. No, agbalik iti tinengkosyok. No, kaskasano lang. Agasawa kami ton. Manong name tilakla ko na ket digitay accessories pagpa-arjud manong name
At dapat kita alahas, fake, ken pudpud nga alahas, inikan ka ni Wilfred manong nemi ti puunan na. Idin to ta siya, manong nemi tinala ka pwesto, kat paglakuan ka dagiti school supplies, dagiti ay ayam, kan masapsapul ka dagiti ubing, dagiti masapsapul dagiti masikog, kung dagiti ada baby na, ken daduma pa nga accessories manong nemi nga kang runana unay, para ubing, school supplies kan para ubing. Agad detan amarong nemi, inaldaw nga mapang kami timol, naglokaten timol, naglokat man ten nagiti pwestumi. Daw nagiti kondaway, ngagkita kami, oh, kumusta kasin? Kumusta business? Ay, basit ita naglakwak. Wanat sa ganar dahil sa lakom no kasta nga panagbabasa. Wana, agganar no panagbabasa. Ngem muslimit nga dada kiti masikog kita umenta kumita ka kiti katangad nga para ka kiti panaganak da. Siya para baby. Adumat inaldaw mo nga da masikog. Katsiga ngay, katsyak. Haglalo ka kiti accessories ti cellphone. Iti cellphone, kiti gadget. Oh, managanar kanyak si ka. Ano pintas na panunuta ka negosyo. Gabo ka na gito'y in demand, di kiti gadget. Ta amin nga ultimo nga manulat tawad ng ubing at ada cellphone na, ada gadget na. Kumusta kayo matan kini Wilfred? Tsaka la, mo? Di ka pa kasar? Diyak to lang dandanin. Sakto ka di man lang talam nga maid of honor. Diyak lang mo. Apa ka sa mo? Nukas pagarigan ta, ibangan to ni Wilfred nga saktag pili, karigiti anak ka secondary sponsors, di sikat tutulak. Apa ko mga kaming Wilfred, tagsapol kang ka, agpili kang ka ti maid of honor mo. Diyak to lang mo. Sige, nasaan nagtungalaan, it's okay. Naging ka manong nemi nga bayat iti nagnegosyo na maamok dito'y ni Carding Ricardo. Tsaka mo, taumat iti katangin na kuma. Para ubing mat dito kada school supplies. Kami may. Ay. Dakit mo katangin, sir? Para ti anak mo? Anak ko ti bunyag. Ay, anak mo ti bunyag. Abo taong pa asawa kay. Ako pa iputot ko. Nagsapsapo lang palang ti pututan. Kadi. Kasi dyan ti panagamamuhan mi kini Carding manon na miyaging gaho may nakmatan pa siyaren dito balay. Nakamisuot mat ni nanang. No pumanawan ni Carding. Tilagpas pa siyar ka. Abay nang. Asin doon na dyan nga Carding. Kutsero. Kaya po balasang ko ya. Tikado nga lalaki, kutsero pa ito may mangarim kang ka. Wala angaw ka. Kinso mo di bagana? Kalkalesa ka no? Ado ka no di kabalyo na? Kaya po ya talagang atiwan na kalatang arudmutaan ka sinsin mo. Nagsipot saan nga kutsero ni Wilfred. Natikat mga opisina ken businessman. Kata siguro nang businessman met ni Carding. Bago mga businessman kat kutsero ako na. Kat babaling mat nga business ti panagtarakan ti kabalyo . Balas basta malaksid ko maano. Agtarakan ti kabalyo nga para karera. Nagtarakan ti kabalyo nga para party. Sabo. Napya gumamot kasla baboy ti kabalyo nga naganar. Mamanumot ti para party ti kabalyo. Anyata mo yun ang. Baka pagbalinan to nga kasla kaganar ti baboy ti kabalyo. Mamanulang deta. Nang nisugayam ti nakaikariyak di so. Ay gawa ng nemi nga nagdinamagan di pa nagkalay sa the Merly kini Wilfred. Kat talagang saan nga siyak ti inala naman nung dinakpainala nga may sakarigin di secondary sponsor. Dito launa ti kami bisuot ko. Iso nga ko na ni nanang. Apay na kami suot ka. Ha? Katnay,
Nang, inakon. Lalaki muna ka natanatap no matandaram ti reception. Matandaram ti panagmarsa di ay kasinsin mo. Ting grande nga kasarta kini Wilfred. Iti simbaan nga dakkel. Diya tumadlat na panganan, pangayan ti reception ti pag papanami, pag diretson ka na kiti duwang kakabsat mo. Nay matangak manong name no kasano ti kinaragsak ti kasinsin ko kabayatan ti seremonya ti kalesa. Ruwain manong nakagargarbo di kiti arwaten da ti panakadekorar ti simbaan ti panakadekorar manong name iti aisles o ano pagmartsaan da nga siyempre at pagmartsaan da iti naka-carpeted ako na kompleto manong. At video, at photographer. Iti reception manong name nagadunga tao, nagadunga makan. Nakadado di iti regalo da. Diyan napuputan nga dagayam ka ababay ko. Hay. Si kagayam ka ding. Di ka nakita di simbahan na. Naimbitahan na nakbat. Ngayon dito ay klata nga nagtaros. Nangakangaro din. Nanganakon. Nagawid ako mangkit. Tato kami dito asa kasuwek. Ano kahit mo? Nagkalugandan. May dagas ka mat. Mabaling tanga alain dananang kinito wakapsat ko. Upat kayo? Mabalin. Apagiso nga capacity di logan ko. Anong logan mo ngamin? Kalesa. Apay, napintas mo ti kalesa ng paglukanan na. Di ba? Mayat. Manong nemi ti amoy din inanang nga pagluganan mikat kotse. Iti makita naman nung nemi ti nakaparada nga kalesa. Hala, kalesa. Nanang matkat-kutsero nga ron ni Karding. Jesus apoy. Nang, mayat. Kunamit ni Jun. Peso, mayat manang. Sanak pa yung nakalugan ti kalesa. So, saan mo na sinsin ang kalesa manong kinap mo? Pinapintas. Kinabot na, Alma, nana. Kahit ususarik na ito nga kalesa nga bunag. Nagipaspasyar ka na kita turista. Ay, kasta. Saan ka nga turista? Para kanya kat nalablabas ka pa yung turista. Barbareng no may kamang tukad na kayo. Ay, sapoy. Alala, glugan ti nga ro din. Tapadasan timot nga peso mga glugan ti kalesa. Wait manong name nagkalaysan na Wilfred kanimerly in grande akasara. Idin to tadda ni Karding manong name nga nangitulod ka na kami iti balay mi nga kalesat na guluganan mi. May ayatan ni gini kahabsat ko. Nakamisuot mo itlat ni nanang manong. Kat siya, agin enjoy ak manong pindas kain daglugan ti kalesa. Kaskam na turista manong name. Ididimsag kami, thank you Karding, kay. Sumaroon to. Awisan ka na sa balay. Apay, ito man nga birthday ko. Birthday mo ito ka, no? Imbagana. Advance happy birthday. Umay ka ito, paala. Uno saan ka? Sakto mo mga halaka na kayo. Uno paala kayo tulatan. Nuto'y jabalayo, pakaangayan na. Ayun, jabalay. No, dan doon makita yung tunay ito akalesan nga umay mga halaka na kayo. Siguro before 11. Isundo pagluganan yun. O nanang, ito na birthday ka nun ni Karding. No? Kuya, aglugan ka tumanin ka natin ka kalesa. Ito nag-birthday ka? Umuwan yun. Sige. mayat. Okay. Nakamisuot madlatan niya nang. Kalesa lang. Kaslala tayo matla kapatpatig ko na yan. Kanya kumakit ko man no tayo Mercedes-Benz no tayo napintas ko mga lukan. Kaya ketyo na ito kalesa. Ngam tayo van ko no Honda Civic.
nang apayang kasla diyo kahit ni Karding. Ay, nakayat mo ko ma. Isusuka dilang tagararam ka. Haan ba ta? Ato man tagararam ka niya. Umedak pa'y paspasyaran sa Jamul. Ato di kita makapaspasyaran ka niya sa Jamul. Lumadama ti noong nakalakot dyan ng kusyo. Bakit sa pangarod na dyan palang Karding ti kayat mo? Sino da kita paspasyaran ka sa dyan? Ibaga mga umedamot dito yung balay ata, kilatis sa kida. Ere ko bang umayag pasyar nga saan nga nakakalesa, no dikit nakakutsay kuma. Kinapudno naman nung name kat adda dikit yung mga parparipirip ti panagayat na kanyak kabayatan nga dak dito pwesto. Nga damot mabalin na, tala nga damot manon ti mga opisina. Makita mo tila nga dang executive. Di makadakas manong mamanot nga ada umidtoy. At napihapi manong name ti ayan ni Merly kabuta di kita alahas kada gadget ti laho na. Ito na minsan manong name nga ada na pang kuginatang. Dati kaduwak manong name nga ni Shirley Timbatik. Shirley, ma'am, mabati ka ha? Dito pa nagsuplim, ha? Tanda pa panak. Gabot na malabsak manong name iti pwesto ni Marley di Magasak. Kasin, kasin. Basta. Basta, papanam ya? Dabaw ko katangin. Kaya kumasta? Aumat ti customer mo. Kapampanaw da. Nakadado da itay. Kinam di banda dyan nga side ni. Naakasan. Ano? Naakasan. Naka-display ng peso. Kapungarod ta. Inakas da nga rod. So nga, tunubigat, sumangpitot, dito order ko nga gadget. Dadaan na pipindas ka cellphone. Tapno, mapilapan doon ta. Habi nga siksika. Kaya nalis tumadlat pa naglako ka. Sika ngay, nadamay sa akadwa. Naligat kami nito ilako me. Basit laeng nakadadong item. Nagbasit ti presyo na. Siyak, may sa lagad jet. May sa lang tarketa. 100,000 ti presyo na. Wala ka ipresyon. Presyon di kita adatoy. Sa may presyon di kita tagila kong isod ko plus kada. Harwatin ka di ayam di kita ubing. Mano na po na. Kundrat po na. Ang sa ibagbagam di kita. Hanggang ba't nga kompetensyain kat kasin. Kapag kumangamin nga kakompetensyain na kat analadag di tagilakom. Kalaman, asinula dyan nubium, kotsero, ketsak, ket negosyante. Apa ibagbagam di kita? Akit, ibagbagak lang, tipod no. Sige man langin, di na papawi ka, di magas. Manong nemi, jak ba't pampanunutin de dyan, yung apeng isod ko na. Kaya naman dyan, asawak, negosyante ko na. Kaya naman ni Karding, kutsero ko na. Jak pa yung nubyo ni Karding Jak ba't pa yung asawa. Kaya naman ta pwesto, manulap balor na. Nagitay naglaon, kontra kanya. Jak ba't pampanunutin de ta. Apeng, ibilbilang na nga karebaleta nga Merly. Alawan, nagkarebal kami man ti pusok, nagkarebal man ti puso mi idi kini Wilfred. Ngimisot na ngabak, ti sungarot ti patpatag ni Wilfred. Dato yung negosyo nga sang gabasit, agkarebal kang kanatamanen. Sambat nga rin nga agpadpada ti tagila ko mi, tapno makuna nga agkakompetensya ko ma. Edi birthday ni Karding manong name agpaiso kalesat imay nanghala ka na kami. Kagin-enjoy mo rin siyempre di kiti tuwak upsat ko Tum-enjoy na nga rin. Nabang kami manong name itin nalawang ay tata, babalasan ka. Kunak mo lang no, jabalay dat pakaangayan ti padaya. Dito, DJ, naginarkosan siya dyan. Apay, kuka da retoy. Kuka ni Karding da ito nga lute. Nalawa.
Ngayon, nakatiwangwang mat. Nakatiwangwang at hanapin na i-put up that plano na. Plano na nga. Pagbalinan na nga rancho. Rancho? Pagyaran na kita kabalyo. Tarag-taragan ado nga kabalyo ya. Sambit lang nga kabalyo kat. Mataragan ti rancho. At dapat na kita baka. Nay, sadyay. Pagyaran to pwede kita kalding. Sadya mo't nga banda. Napinta sadya ta. Na-apres nga waing. Padahamon pakut-kut na ko na dyan, paadalman nga palawain dyan waig, i-put up to kanot ka piscages. Piscages? Ang tarakan ti kalding, tarakan ti baka, tarakan ti kabalyo, sa dapay piskaryana, di, sus, nalawa na ito, inoore la, 7 nga kilometro. Iditalyawag ni Nanang Manong. O nangigil ko nana, ni tata. Langig ko, nalawag nga nangig ko. Sakto lang mamati, no? At dandi kita nga kabalyo kada, baka kada, kalding kada, piskarya. Manong nemi, dito tika po naman tino ape nga damat nga agpitik itinapardas ti puso. Kaya di kablawak manong nemi ni akarding iti happy birthday. Happy birthday? Manong nemi siya ti mo na ngay maragop kang kuwana. Nakigtot. Gamanak. Alma, sikat special guest ko. Nagargar bumot dito yung dati kasar ni Merly. Ano? Aman, nagargar bumot lang ito at function hall tinakangayan na air condition. Kasi, oray man pa dito, oray air condition, fresh air, open. Kaya nagpintas tiklaw-law, oh. Di ba? Kaya adadumat saganam. Ngayon di sagana na. Birthday la ita. Anong tulagad din no kalaysam ko ma? No kalaysata. Ding, I love you. Di lang mabaling isagot mo nga. Di pa lang aklon mo, di pa nagayat ko. I-announce ko, man. Na? I-announce ko. Ito yung madanin nga kasarta. Hampay lang. Kahit kung paasensuan pa ito pwesto kay Jemol. Kasi mangalakan to pa ito, nalawlawang ang mall ay pwesto. Tamalaksid ka na ito pa nagnegosyo dito eh. Nagnegosyo kami. Panaklan ti school supply mo. Sa alangin Jemol, mga patakdar ti building, gumatang ti lotes sa sentro. Mga patakdar ti building, di pataklan ti Almas school supplies. Sa alangin school supplies, kompleto. Pagbali ng mga basar. Umanayin ka nagdeje karding. Di mo narapaapan pa eh. Di napipintas ka nakdakkel. Dati ati wem ni Merly. Api ko mga ati work. Maki salsalipak king kwa na aya. Madlaw ko nga rod. Agkaribal kayo eh. Nagkaribal kayo ti ayat ni Wilfred, di ba? Agkaribal kayo pa iti klase ti negosyo. Kanyak agad sa anak makikirabrebal. Alam mo yun, nagahatak may didikin ni Wilfred. Yung minawat ko na ito nga panakapahay ko. Tas saan nga isot na ikari? Saan nga isot isagot ni Apo Diyos kanyak? No di ka tiyak, di ba? Un man laingen, kasan dumalatong pal na, sige, irigalo kang gati, panang ibaga kita, I love you too. Adugahim di bang buibuya kada kami manong naming kat idi arakupan nakit naging narakop kami sa na inagkan di kiti bibig ko manong. Hasta unay ti panagpalpalakpak da.
Nga deta matan tinagagaponan manunemi nga impakaamo ni Karding nga kalpasan ti kay kasangay na kat maangay tumit like iti da ito nga lugar ti aladang grande nga kalay sami manunemi kat adadamanin ti palakpak da. Ini kita reaksyon ni nanang manunemi sa anan nga nakamisuot. Umis-isa men. Gabutaan muna manunemi nga saan lang nga basta kutsero manunemi ni Karding na digata. May samat na makuna nga businessman. Te kung nadangarot manunemi kanya-kanya klase ti negosyo. Intultuloy ko manunemi di ba nagnegosyo. Tsak magkadi maibusan manunemi ti supply agsipud ta no adda makurangan adda malako adda matlata manunemi di kiti stock ko mabaling ko maning display. Kaya di pa naglulukat ti klase manunemi nagganarak ko na. Ito nag-adado, ito naglakwa kiti school supplies. Gabot adu matlata di kiti stock ko man. Kat na kunak itinakam ko nga mabaling kon iti magkita ti sa bali pa nga branch ko. Iti kastumit lang at agila ko. Yan tangi manunemi kat nalawat ti mall, kada dumapay di kiti bakante. No, hindi kat hanak tultulungan ni nanang. Ngem, tultulungan na kitan manong. Kat nung hasta nga awan ti klase di kiti duwa nga kapsat ko, manunemi, umay damat tumultulong. Basta like, kaduwak dito ni John, uno saan kat kaduwak ni Miles, uno saan kat ni nanang ti kaduwak, tadi Miles ka ni John, tagbantay ti may kaduwa nga pwesto. E dito, ta idi mapang ko sa rongkaran, ti kasinsing ko, manong nemi, kasin, di mo kunaan nga pampanaw manin, di kiti customer mo, nga nangakas ka dagi tayo display dita. Ha? Ay, si kagayong kasin. Awanan, mabrobro akon. Ano na? Mabrobro akon ko na. Tapay. Matigatan ko, niti sukat ko, kada kita nga gadget, kada dumapay. Nanginginamat kami. Abay, nabrok ka ko ma. Pati ti po unak. Natakamat di Wilfred. Abay. Sugadurisuna. Ano ya? Nalugi ti negosyo nan. Pagkatapos pati ti negosyo. Nasang kabasit. Nalugi ka po kengkuan. Katsi ka kasin. Kumusta? At daduwa nga pwesto ko na. Huwag nga ron. Napiyakin ka. Kumusta ka matang Karding? Siguro, baka next year, plano minton ti kalay sami. Kumusta na dyan ibagbagada nga rancho na? Umay kanto ata, ipasar ka si dyan. Napintas ka di? Napintas. Kasla kala babang aran tirik nam no da ka sa dyan. Naman pa'y agat kabalyo ka, agat baka, agat kalding, agat tapaltat ka, agat tilapia, doon ta ka manjipis karya. Yan fresh air. Si kamot gamit tibak nang asin. Ano? Si kamot gamit tibak nang. Abi namin nga magbakam takasta, agkarabalta ka di? Nagkarabalta edi ti puso ni Wilfred, di ba? Si kamot lahat nag-admitir nga talagang ipatpatig moment. Edi. Namnamay edi akat siyak termen na. Yung si kamot. Manipod mo din, yung karigatak nga, linaksida ni Suna. Kaya nga, dingtang matan ni Kutsero, Karding kanya. Ano Kutsero? Eh, di am amo ni Kut, di ka nardin, di bagay na kit, besa ka Kutsero ko na. Namanasang kami pa itinaglugan iti kalesa na. Ngem, Kutsero nga peso, ngem pang turista. Yan malaksid,
nga ado digiti kalayasan na nga pang turista dapay rancho na nga ron nalimit nga milyonaryo ti asawam to sikaman nagkatuluyan kami sige kaya dapay pa anak kaya ka mo po kaunti na mga kasi anyat mo baka no suktan tumadlan ni Wilfred ti insugal na nga puunam ta balbali tumadlang umadumanin ti display mo sanin nagsirak pa din kahit mo suwan maghansyam na ito uwin ay siya karuti mangala kahit mo suwan siya ka matig-negosyo ti kas jay school supplies ti kahit ko kaya kita gamit ti kita aganak kaya siyempre kita ayam na kitubing arwatin na kitubing di talon to ti pwestong mon kato na kabaila napiyapay kang kakasin baka pagtungpalan na sumre kak itong empleyadam sumre kak itong empleyadam kunana manong nemi tiamok idi akit hanga mapasamak ngam napasamak manong tagal pasan manong nemi na plano min kani na narding karding ko na karding iti panagkalay sa amin inalak mo't lang siyempre, kasin ko, maid of honor ko, ores anak nga inala idi. Kaya di mismo, maroon na yung mga rancho, tinakaangayan ti resepsyon, nakaangayan ti seremonya ken resepsyon. Awang problema ti pag-parking ang kadagitilogan, gabutan na lawa manong. Awang problema maroon na ti linong, gabutan na linungan nga napintas, nga naka-press ko ta open air. Manong nemi ibilang kong siya kung tikararagsakan kaliding aldaw nga kalay sa amin kani Karding. Kahit ninanang manong nemi no kasanot ragsak ko kastamat kang kuwana kastamat kang digiti kakapsat ko. E rinto tati maid of honor ko manong nemi nga ni Merly naman pa siyak na kami tinang gastos ti arwaten na kami suot. Huy, kasin, napita kami suot ka. Kat na, tilangam kinlangang kat halos agkasingin ta. Kas ti bagbagada. Kas lagpadpada ta nga bride. Humapalak kang kakasin. Awahanin ta sa pulik pa, di kalay sa amin kini Wilfred. Mas pay kang ka napinpintas ka ng grande. Sa may sa. And then, sa baling ang babae ti biyak ni Wilfred. Anya? Uy, dito na may sangap. Pagbisbiso utak yung pagsangita. Nahan akong kayat. Tapi nga tinakan kayat. Bisitak ka no. Anya? Apay ka no nga saan na ka masikugan. Pagkakon-control ka. Nagkakon-control. Dahil babae ka, dandan nana, masikugan. So nga kayat dandan dyan nga babae, matisyak nga legal nga asawa na. Nagtalawag pa yun dyan balay da. Nag-awid akong sa dyan balay. Lalakas talat, nabiyak kasi, halakat ilaba mo ang kalintigam at sikat legal nga asawa na. Bayan, dumanong kay ti korte. Baka to kinikarding nga, tulungan da ka. Ikortete rin yung Wilfred. Kinun ko nakman. Nagangga manon nemi, nakalpasan ti 2 bulan sipod nagkalay sa kaming kinikarding madaman manon nemi nga maipatpatagder ti balaymi. Nga damit lang manon nemi itirancho. Timbaga idinikarding manon nemi nga pangipatagderan na itinampintas nga balay. Nga da iti panakabakras ti turod nga magtamtamdag itinalawa nga rancho. Napidnas menten ti panakakalsada manong nemi ti agturong iti dayta nga rancho manipud highway. Nagpintas manong nemi. Tanapintas data nga ginatang ni Karding nga lute. Medyo adayo ti highway manong nemi ngim napintas napatad adawaig
kanada pa'y turud manong name. Agangga nang name iti kaadak, iti pwesto, iti umay ni Merly. Kasi alain ako na. Nga empleyada. Wala kita talumat iti sanga ti negosyo. Di alain na ka manager, di may katlong sanga. Siyempre, college graduate ta. Di ba? Di bagay kanyak tagbaling nga manager. Nagbaling ka mati na manager ha. Kada di pwesto. Owner can manager. Imlogi akman. Ang bali nga empleyado ak lang. Basta manager. Basta may bagay matitid mo kanya kasweldo ka. Kato na. Ikaw pa. Nga kasinsig ko kan best friend ko. Pinagbaling ko nga rod nga manager manong name ti kasinsin ko ti may katlo nga branch ti negosyo. Kat syempre manong name intuloy ko dito nga klase ti negosyo. Nga dito ko ti pangalan ti panagtulong ko kanag ti kaabsat ko para iti panagraduar dati college. Na nang manong name may samit kanag iti mang manage ti may kaduangan branch. Siya ti first branch ni nanang ti mang manage sa niya Merly, ti third branch, manong name kanata nga pwesto. Sa nalawa, ken naganarmano. Inentro, tayo madaw empleyado, ti asawa, iti rancho na. Manong name. Ketwen, nalpasan ti balay, nakapinpintas nga balay, manong name, kadadadan ti ragsak mi, iti tadwalaeng nga tawon ti baet, dagiti talo nga anak mi. At damatan bukod ng pamilya, dagiti tuwa kapsat ko, manong name, kan mga pabisina da. Kaya tawanin ti problema, agsipod ta, nakananama, ti ranyag, ti masagbayan, dagiti talong anak mi. Ta siyempre, negosyante pati asawa. Ni Merly, manong name, aging kakaragitoy, manager pa lang iti pwesto, tiyak mo, luwaping, asanda kaya't iti agasawa pa'y naman pa'y naanalin ti kalaysada kini Wilfred. Umanay lang manong nemi nga bagbaga na kanyak ti apal na kanyak. Kung ako lang nagasgasat at ngimsika mo't gayam ti nagasat, siya ti malas. Abi kami na makikumkumpitan siya ka kanya, kasin. Abi kami na makirebrebal ka kanya. Sa ako malimbilang ngagkarebal ta, itinamamutan ni Wilfred. Di man po kahon tinamnamam ubing kapay. Awanin. Nagasawa ka. Kantakit na ano matanda kasaryo ni Wilfred. Wala, kinakto. Barbaring no. Ada mauray kong hawayano ng mga haram kanya, ng mga asawa kanya. Nalala, napimpinas siguro tumitimbiyag ko no, adak sa Hawaii. Kasin. Among kami sa pampanunutan na nga napimpintas to. Among kami nga pagbalinan nga agkarabalta. Sa bagay no, adakan to sa Hawaii, handa kamlata nga maatiw kini Narding. Karding mo na kuma. Sa bagay, narigat ka na tibiyag di Hawaii. Oo na. Sa kabal lang napindas tibiyag mo kit, numay ka dito yung Pilipinas, dada ka di Hawaii. Gamot ha, ngumina na kwati kwarta. Yung maging kakarig ito, iba nung naimi balasang pailaang ni Merly. E din to na kami, di asawak, manong naming tultuloy mi, itinagdadanggay, iti panangasikaso mi, karig di bukod mi nga negosyo, panagurnong iti kwarta para ti pasakbayan na kita anak mi ken tumultulong kada kita agkasapulan ti tulong para kada kami. Uno gapu kada kami. Dito nga rod marong name ti pagkasalitaan nga nakmatimburay katagyaman naklaon na iti anos mo nga nagurnos kalpasan nga nakinsen ken ka dito Teliana. Kahit sabi ko ma, tadamat ni bating nga adal, liwliwakin pagsalmingan ti biyag, kada iti padak nga dimngeg, ken nagbuya. More power to your program, manong and God bless. Tuwing nga lagyaman nga pagkaya mo, Alma. Alma, thank you ken ka, ken thank you mat kadagiti nagbuya ka nagdengeg. Padaanam Alma, baka dato'y pakasalitaam ti mapili nga best letter.
Thank you, thank you, thank you. Salamat po. Mabuhay tayong lahat. Mabuhay.